Just add this one, guys. Ganyan lang kasi po. Oh. So guys, magluto tag kuan. Pusit, magluto tayo ngayon ng pusit, ha? Kalimutan ko, magtatagalog na pala tayo. Sige, madali lang to lutuin, guys. Gigisalin lang natin yan. Ito natin yung ano. Sige guys, painitin muna natin ang ano, kaha. Guys, pasensya na sa background kasi may ibon kami dito. May ano kami, bagong ibon, si Blue. Sige, mainit na guys. Lagyan natin ng ano, mantika. So, tanawa lang ninyo ang descriptions for the recipe guys. So, oil. Lagyan natin ng oil. So, dalawa yung lulutuin ko ngayon, oh. Magluluto din ako ng ano, shell. Unahin lang muna natin itong pusit. Pusit pa to sa Tagalog. Sige, mainit na yung ano, mantika. Add natin yung garlic. Medyo mahit lang yung apoy. Sunod na natin yung ano, onion guys. Yan. Dali na kayo ni guys. Very simple. Simple as 1, 2, 3. Okay guys, add na natin yung pusit. Ito lang. Ganito lang kadali, no? 1 kilong pusit. Yan. Kita mo, Inday Pitik? Oh my God! Wow! Tapos, asin. Timpla. Timpla na dito. Tapos, paborito ko, ground pepper. Pepper guys. Tapos, mix lang natin, no? Yan. Yan. Medyo lakasan nyo ang apoy dito, ha. Yan lang kadali. So guys, babalik na lang tayo, no. Tabunan sa ninako. Tagalog ng tabunoy. Tatakpan ko muna to guys. Lagyan ko ng konting sugar. Para matamis, medyo matamis. Yan. Yan guys. Tapos i-add na lang natin yung ano, siling espada. Optional lang to. Para may anghang. Ayan. Bango na dito guys, no? Pumot na kayo. Yan. Tapos last, oyster sauce para ma-mix na lahat. Oyster sauce, lagyan ko ng oyster sauce. Katabang niya sa tamis. Haluin. So, yan na. Pipitik. Tanawa sila. Simple lang ninom, pero masarap. Yan. Ato sa nipahugson guys. Tapos, babalik lang tayo ha. Ang ilagamay. Guys, ito yung sinasabi ko. Hindi ko alam kung ano to tawag nito sa Tagalog. Comment down below kung alam nito sa Tagalog. Clams, no? Sabuan na to ng clams. Sige. Init ko diri og oil. Add ko oil guys. Ako na nag-ion ng kayo. Medyo init na pod. Ato lang yapon siyang gisalon. Gamay lang oil guys. Isalon rin nato.
Lamig kayo ni siya sabaw. Bukal ng ating pusit, oh. Super bango na dito sa bahay namin eh. So, painitin lang natin yung ano, yung mantika. Okay guys, mainit na yung mantika, ano. Diretso natin itong dalawa. Onion at garlic. Mag-asawa yan ha. Yan. Sige, just add this one, guys. Ganyan lang kasimple. Rayon, sin. Pepper. Yan lang. Ito lang yung ano natin, pinaka ingredients. Yan lang. Dali na siya maluto. Clams, no? So, mag-atag water para sa sabaw. Oh. Yan. Yan lang. Lagyan natin ng konting spring onion. Takpan muna natin para mabukal. Balikan natin yung ano, yung pusit. Ito na yon. Haluin muna natin yung pusit, ha. Medyo lumiit sila, oh. Lakasan nyo dito yung apoy para mabilis mag-evaporate ang liquid, no? Yan. Kasi gusto ko is mawala yung liquid niya. Sarap yan. So guys, ito na yung ano natin, pusit. Medyo konti na lang yung ano niya, tubig, no? Malapit na to matapos guys. After mga 10 minutes siguro to. Tapos yung clams guys, tingnan nyo. Bukal na, luto na to. Luto na tong clams. Try lang natin yung ano niya, timpla kung pasado na ba. Tikman natin yung ano, clams. Medyo kulang ng alat guys. At time ng ano, sin. So, ito na yung pusit natin guys. Okay na to. Okay na. I-off ko na yung ano, pusit. Luto na to. Tapos okay na rin yung okay na rin yung clams natin. Ito. Add lang ako ng konting ground pepper. Adjust lang kayo sa taste nyo ha. Yan. Tapos kainan na tayo guys. Ito na yan guys, tignan niya guys. Luto na yan. Masarap to, saka yung sabaw niya. Okay guys, plating muna tayo tapos kainan ha. So guys, eating time na naman tayo. Ito na yung ano, no, opposite, Tapos yung clams. Comment na lang kung anong name sa Tagalog niyan. Siyempre, rice. Hindi, pitik ka. Ano diha? Diet muna tayo ha. Kunti lang yung ano natin, rice. Ito yung squid guys. Pusit. Pusit guys. Squid game. Masih matinding mo siya, marutong dali. Ito guys, Dapat itong kuhaan pa doon. Squid. Try natin. Ame. Ame guys. Okay kan timpla guys. Clams Iya. Kutsilyo, dili ka na. Dumit si kutsilyo. So guys, Sarap.
Lami guys, lami. May motor nga ni Agi. May motor nga ni Agi guys. Apa? Kamaya na. Lami guys. Sili guys oh. Bell pepper yun. Sabaw-sabaw. Harap. Kain tayo guys. Malapit na tayo mag-ano no, 2,000 subscriber. Salamat sa mga subscriber nato. Kalimot ko shout out ya. Natin magpa-shout out, kalimot ko. Shout out na lang sa tanan ako mga subscriber no. Ang kauban ako opisina. Sila Dong Toads. Sila Dong Tulits, Joe. Sa IT team. Si Jikoy pod ug si Dayula, salamat sa pag-share sa atong kuanhay video ha. Kaya mo ni Dayula. Ami ayo. Salamat ninyo guys. Medyo ni dako na gamay ito ang channel. Road to 2,000. Nga mag-add ko guys. Subscribe ka nila ba? Kung sa mga kuan dahil Narcis na mo sa Maple no. Shout out ninyo guys. Dahil. Ni Carmela Langhid Nurse. Shout out Miss Carmela. Nag-diet na ko ha. Ingon ba ito Doc Borha mag-diet. Diet ko. Namay kayo. Marie Chris ug ni Christy. Mga nurse na mo sa Kirsty. Sa Maple. Okay. Sige lang. Namit kayo guys ha. Clams. Berat na ang clams ha. Lamit ka na siya nga klases clams. Lamit po na siya gataan. Gataan siya, lamit po. Ang tangkis na. Lamit na? Kamay. Buhara akong bukaon. Buhara? Dalawa lang. Dahil. Sige guys. Diyan na takutob. Thanks for watching. Maraming salamat. Maraming salamat sa inyong lahat. Kumusta yung Tagalog ko? Medyo hindi marunong. Okay lang. Sige guys, maraming salamat. Please like this video, share. Sa katong wala subscribe na lang po para samot maabot na tag 2,000 gyud no. Subscribe sa tantanan. Click the bell notification below para ma-notify mo kung natay mga bagong video every week. Kaning kamoto na ko maka-release ng bagong video ha. Daghang salamat guys. God bless. Bye.